Pangasinan, magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Dahil sa walang tigil na pag-ulan at pagpapakawala ng tubig sa San Roque Dam, 24 oras na ang ginagawang pagbabantay ng Calasiao MDRRMO sa Marusay River. Umapaw na yung ilog natin, umabot na hanggang 7 feet above normal level. Kaya nag-spell na sa mga low-lying barangays natin. We have 10 barangays nakaka-experience ng moderate flooding. Dagdag ni Villacorta, wala pa umanong nagaganap na evacuation at naitatalang casualty sa kabila ng pag-apaw ng ilog. Patuloy naman nitong pinaaalalahanan ng lahat sa pagiging listo at handa. Sa ating mga kababayan ay manatili tayong naka-alerto, magbantay at magmasid sa inyong mga paligid. Pagka nakikita niyo tumataas ang level ng tubig, ay coordinate nyo na kaagad sa inyong mga barangay officials. Sala sa init, sala sa lamig. Yan na umano ang kinasanayan ng mga traffic enforcers sa kanilang araw-araw na paglilingkod. Sa lungsod ng Dagupan, malaking problema umano ng ilan ang ulan sa pagsasaayos ng daloy ng trapiko. Sakripisyo, tapos magpapaulan ka, kung kinakailangan talagang volume ng traffic, talagang magpapaulan ka. Dahil dito, ipinamahagi ng Dagupan City LGU ang mga bagong kapote sa Public Order and Safety Office o POSO. So ito, talagang pinili natin na to keep them safe, reflectorize. Kasi lalo-lalo na pag-ulan, pag-gabi, pag may bagyo, pag kailangan sila or tuwing mayroong accident. Iba yung pag-iingat naman ang naging payo ni Michael Hernando, ang Dagupan City POSO Chief sa lahat upang mapakinabangan ang mga ito ng lubusan. Ingatan lang nila yung mga raincoat natin, tulad nga ng sinabi ng ating mayor, pag nasira, mapayaran. Isang 12 anyos na Dagupenya ang napabilang sa prestigyosong reality documentary basketball program sa Pilipinas, ang Nike Rise Philippines. Nakaharap ni Christine Gayabyab sa isang exhibition game ang mga kilalang basketball star tulad nila LeBron James at Paul George. Mula sa 24 na youngsters na pasok sa top 12, isa si Tintin sa mga nagpabilib kay LeBron. Pinakamaswerte ito sa lahat matapos personal na abutan ng bola at ng sneakers na may lagda mismo ng hari ng hardcourt. Actually po, ako lang po binigyan ng bola sa team namin. Dahil sabi niya po sa akin, galing ko daw po, tapos shooter daw po. Bagamat nasa murang edad pa lamang, nakikita na umano nito ang sarili sa RP Women's Basketball Team. Ito ay matapos ang oportunidad na mapabilang sa kupunan ng iba't ibang paaralan sa Maynila. Bata pa po, madami na po natutunan. Malaking opportunity po na makapunta po dito sa Nike Rise. Tinbog ang mag-live-in partner na sina Marvin Fernandez at Geraldine Villaruz alias Sandra, residente ng Barangay Baay, Lingayen sa isinagawang buy-bust operation ng Lingayen PNP. Nakumpiska sa kanila ang ilang polyeto at isang bulto ng hinihinalang shabu at marked money. Ayon sa pulisya, matagal na umanong minamanmanan ang dalawa na kung saan maging sa kanilang bahay ay nagsasagawa ng pot session. Bagamat nagpa siya ng magbagong buhay matapos ang naging huling transaksyon, sila ay aktong nahuli ng mga otoridad. Sa kanyang pagkakakulong, nagawa pa ni Sandra na tumawag sa kanyang supplier upang humingi ng tulong, subalit hindi ito sinagot. Sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act ang dalawa. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.